Class, magsugod na sa tong klase. Ready na ka? Ay, sugan. Ganahan ko mga estudyante may nga na. Ang atong lesson karon. About science. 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 Alam mo kung science. Unsa man ng science? Science? Atong lesson karon. Kung pupunta tayo sa Maynila. Manila? Pupunta tayo. Ulan na. Doon lagi. Magtag-Tagalog ako ngayon, pasagdiin lang ko. Kung pupunta tayo sa Maynila at makakita ka ng Amerikano nga ang iyang bag bukas, anong sasabihin mo sa kanya? Kanya? Hey, your bag is tomorrow. Sagaran sa una, daghan kay biktima sa gugma. Pero karon, daghan na yung nagbiktima sa scatter. Patik-atik si Basti kaya mga nagkwarta. Ay, kung kwarta Ngayon. Dawat kang kwarta? Pandamay! Listahan mo na sa utang! Isa, mana ka ng papel! Papel kayo. Basti, asa mo kagikan kanina? Kuan niyo ba? Luwi kayong tiguang, guwa sa bata ang paniyo. Ay, nagpalit nagpan kanina? Naluwi ka sa tigulang? Nagunsa man rin ang tigulang sa bikiri day? Ipalit siya ang pan. Gikuan o gisa, gikawatan. Gawatan sa bata? Aray ang pano. Tama na to. Wala naman tayo mag-content.